tuloy mo dito, Wade. Tatayak pa lang kapag napagna. Kaya po. Kaya po. Tawagan man na ito eh. Uri kita natin national 8 pa lang nga pag-delibera ka. Tatayak pa lang. Nandiyak mo lang makadano. Kaya po na yun. Gusto mo dito yung GPS ko. May natatawagan man lang nga na. Hello, sir. Hello. Dito ka, Managan, iti Jerry Mundra kung pabungkal junior, sir. Oh, siyak ni Jerry. Ay, sika, sir. Kumpirma ako man ko mo, sir, no. Gusto mo na dito na ito yung address nga barangay Nagsabatan. Purok na isisyasi, sir. What? Iso? Ay, iso, sir. O nga, sir, tatayak pa lang nga pag na, sir. Nakalabasak mo itong tipito nga bantay. Kasi nga karayan, 24 nga waig, iti dinalyasak kong jak mo lang makadano lang, sir. Ayan mo ka di abandan. Ay, sir, adalak pala, iti banda na kapay pine treean, sir. Atong pine tree to yata. Kung nagtatay, nakadano naksamot kabagyo kung nagtiin, sir. Atong mo ti pine tree, sir. Sir, jamok pengarod, sir, nasansil mo account. Binaliktad ko pa iti badok kas kada pantalon, sir. Pati brief ko, sir, binaliktad ko na ta. Nagsigurado ako na kata. Tatayak pa lang nga pag nakunak, sir. Sir, adalag dito yung pine tree. Ato pine tree dito yan. Dadaktal dito yung pine tree sika. Amo pa yung ka nagudwa. Anak ko lang, sir. Kunak. Na? Amo pa yung nagudwa. Amo pa yung nagudwa, sir. Bye. Ayaw po na yun, sir. Katatayag pa lang pag na, sir. Manong nga banyas, itinasabat kong sir, sukag malas ha. Manong alingo lang kamak kanya ko. Nakadupay lang mo. Na yun, sir. Diyan ka mo pa yun, ararapapak titatay, adapin na sabak ko, 5 nga tuklay, kagsisigarin yaw. Na yan, sir. Adapin magsarsarunukan nagtatay nga, maramar siya nga hapaw. Iso nga, sa hampay nga nagudwa, sir. Paunay ko kinan amin ng sir, dati oras, dati pinag-deliver ko, uray lang makalwan. Alas 6, sir, sinapak mo nagtabakado ang ti-deliver, amo yung magkada kami, pumuro siya in town. Sa itatana, agalas 12, sir. Saan ko pa'y nagudwa? Paunay kayon, sir. Binaliktad ko pa nga di mga anaw. Gathang ka nga agot, Wala, sir, ako katakasanuman lang. Anak ko na yung barangay Nagsabatan, kamok no sumabat talaga kaya ng barangay Purok may sisasi. Kasi nga, sir. Hanggang ngay tuloy yun, sir, ingkan doon na pick upon, di opisinan. Sakto mang bayad dun, sir. Hang ko masangaw may mang pick up. Hamo masangaw? Kaya po, kung may mga pick up nga dito yun, sir. Ura kita natoy. Aman, sir, ditam, uray bundra kong ka, uray pabungkal ka. Dito. Let's say na nga, kasi lang yung order mo, sir. Kumay mo alakal.